Miss Malunggay Store. 2:30 natin po. Dapat alam niyo yung time na ano. Waiting tayo. 2:30 pa. Yan lang ba yan? Ano daw? Lalo na daw yung saan LS4 naman na yung yan. 2:30 nga? Wala, 4 o'clock yung Pascal, 3 o'clock yung ano. Ibig ko sabihin, hindi sila nagsasabay-sabay. Ay, hindi ko din naman na oras. Kaya 4:30. i-check mo kung i-check mo kung ano talaga yung ano. I-check mo talaga kung ano oras yung tawag ito. Barko. Eh, minsan yung sa online, nagbabago rin naman yung schedule nila. Minsan sa online, di reliable. Hindi nga, wala rin. Kasi may alauna at may 1:30 eh. Kaya abot pa naman alauna eh. Hindi na pinakamaaga kasi yung fast cut, 4 o'clock. Yung Starlight, alas 3. 2:30 kung saan. 7-Eleven naman to. Ayaw, ako pala mag-7-Eleven sa Panggas.
Montenegro? Ito nga yung ano, starlight dyan. Ha? One. Parang ngayon nauna na. Wala na din sa akin. Makikita mo naman, diba, may nakalagay ka 30 o'clock. May nakapaskil na kasi starlight. Dalaw na yan. 13 na yan. Parang bagong linis palagi. Baka biglang nag-focus yan. Kasi may opisina dun sa, diba, nakita mo yung opisina yan. Yung muna, sa kanan, Starlight, 4 o'clock yata yun. Pascal, 3 o'clock. So, akala ko kakayanan din ng 1 o'clock at 1:30. Montenegro 2:30. Siya pinakamaga. Kasi kapag maga si Starlight, kay Pascal, mabalik tayo sa kabila. Well, 1 hour naman. Sabi naman nung number 3 ng guard, diba? So, alam ko Starlight. Kulit ko nga, hindi ko alam. Alauna nga siguro, diba yung sa opisina nga yung 4 o'clock. Wala na nga, yung total lang sila sa barko. Tapos na. May mga, Huli yan. hindi ko lang alam ha. Hindi ko yung ito yan to. Magkano naman yan? Magtatanong ko yan. Ano number 2? Kahit number 2 ka naman 2:30 ka pa naman tagal mo pa? Hindi naman tayo pwede mag-shoot ng bypass. Huwag ka magalala, ano ka lang, at least full ka lang. 1 hour difference. Kaya lang, malilig na lang tayo ng kasi. Gabi na rin. Yan ang problema din sa mga barko. Iba kasi pa-reserve na.